IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Pabor ni Majority Leader Sandro Marcos ti panaitantan ti barangay ken SK eleksyon. Kuna ni Congressman Sandro, dakkel nga pundo ti masalbar nga umabot ti 25-30 billion pesos no may postpone ti barangay ken SK eleksyon. In bagana nga mabaling pa nga mosada ti nga pundo, apang ipaay ti tulong kadagiti umili nga kasapulan ita nga panawen ti krisis. Ako bilang my personal stance, supportado ako doon. So if you look sa tingin mo ang sitwasyon ng bansa ngayon at sa laki ng ititipid ng gobyerno, kung ipopospone natin ang BSKE, I think aabot ng 25 to 30 billion. So just imagine, ang pondo na yun pwedeng gamitin para makatulong sa ating mga kababayan. I think with what's happening now, nasa gitna tayo ng crisis ng ekonomiya, ng energy, I really think every penny needs to be spent on the Filipino and on the Filipino people. So it's like, for me personally, I think pwede naman tayo maghintay ng konti para magkaroon ng isang election. I think mas mahalaga na gamitin natin yung pondo para tulungan ng ating mga kababayan. Ni Senator Chis Escudero itinangipilang tigakat nga mangitantan pailaeng ti barangay ken SK eleksyon. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.